broccoli, mushrooms, ayan, napaka-fresh, chicken, 250 grams, butter, garlic, ayan, maraming garlic, onions, ayan, dalawang buo na onions. Medyo madami, mas masarap pag medyo madami ang sibuyas. Ayan. Meron tayong ground black pepper, paminta. Meron tayong asin, ayan. And we have a cooking wine, ayan, cooking wine. Water, 1 cup, oyster sauce, and patis. And simulan na natin ang ating pagluluto. Ayan. Lagay natin ang butter. Tikiman time! Tikman na natin ang ating broccoli with mushrooms. Yan. Unahin natin ang sabaw.
Tamang-tama lang ang sabaw. And napaka-crunchy pa ng gulay. Malinamnam. So, i-transfer na natin sa ating mangkok para ready to serve, para kakain na tayo with our loved ones, ating mga kids. Ayan, as you can see, half cook lamang ang ating broccoli. Mahina lang yung apoy pag maglagay ng gulay. Super low lang kasi mainit na yung ating sabaw. Sabaw pa lang, nakakaluto na siya ng gulay. Kaya, low heat lang. Hinaan, sobrang mahina lang. Ayan, napaka-yummy, napaka-nutritious and delicious ng ating ulam for today. Broccoli with mushrooms. Sana guys, nag-enjoy kayo dito sa ating recipe for today and sa mga bago dito sa ating channel. Don't forget to subscribe. Salamat guys for watching. God bless. See you again next time. Bye!